balon ka. Thank you, thank you. Tabihan niyo po siya, Nay. Ayan. Kanta pismas mo. Nagala si Chupram. Ay, syempre, meron din kayong Cake. okay. Pansit! Sorry na. At Thank you. syempre, meron din tayong ada cake yung mat. Ito, Tay. Ada cake yung. Then, meron po tayong fruit basket. Thank you. Huwag niyo pong takpan yung mukha yun, Nay. Yan, meron tayong fruit basket. Hindi natin mabuhat dito. Dito po Showing tayo, Tay. me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay! Tay! Bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. Yes, So, sir. wish, wish, wish! Sana bigyan pa kami ng mahabang buhay kami mag-asawa. Maraming salamat to Star Awarley sa pagbigay mo sa amin ng pa-birthday sa araw na ito. Magsalamat po. Okay, blow, tatay! Yes. Yay! Natigsakan na bumuyot ni tatay! Ay, antay! Antay ko sa inyo! At syempre, meron inihandang letter. Diyan po natin malalaman kung sino pang nagbigay sa inyo ng surprise na ito, Wen. Secret! Secret ka lang, tita. Okay, babasahin ni Ading. So, Lakasan mo. lakasan mo, ah. Hello, Papa Boy. Happy birthday. Na-surprise ka ba? Sana nasiyahan ka sa munting surprise namin sa birthday mo. Maraming salamat sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin mula nung maliit pa ako hanggang nung malaki na. Thank you for being a good lolo to our children. I'm praising God for your life, your love, and for all your sacrifice for our family. We pray for our blessings, good health, and peace of mind. Mahal na mahal namin kayo ni Mama. Isipin niyo na lang na andyan kami celebrating with you on your birthday. Enjoy the rest of the day. Thank you. Yan! Siyempre po. At siyempre po, Nay, ano po ang inyong mensahe sa inyong mister? Sige lang po, Nay, okay lang yan. Ang aking dalangin sa Panginoon na may bigyan po kami ng marami pang taon sa aming pagsasama. Salamat sa Panginoon dahil sa binigay niyo sa amin na buhay. Sa pagsasama namin, minuklod ng pag-ibig. Thank you. Ah. At siyempre, Ading, anong message mo sa iyong lolo? Sabi ka, sabi ka. Tumaharap ka doon ako. Harap ka, harap ka. Naiyak ako. Okay. Iiyak na din! Iiyak na din! And Papa, happy birthday. And thank you sa pagmamahal mo sa akin, sa amin ni Adi. Sana, bigyan ka panigad ng mahabang buhay para pag ako nagka-work, masok yung unlimited up one day. Thank you. Yun lang, Papa. Love you. Ikot mo na ako. Ayan. Si nanay tsaka sa tatay, wala bang kiss? Kiss, nanay at tatay! Oh, dapat i-alsam daw. Okay, Tay. Oh, tatamot. Inya ti message yo. Yan ang tad dati nga sa Perepsa, nagkapo kay ni Ma'am Crystal and her family in Singapore. Imbaga,
Sinabi ko na kanina. Sabihin dito. Ay, salamat Crystal Warley sa pagbigay mo sa amin ng babirthday sa araw nito, surprise. Salamat, maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Masaya ba, tatay? Thank you. Isigaw mo kung masaya. Yes, surprise. Ayan, so magpapakilala na po ako, Tay Ibaya, or Tatay Boy. Ayan, halika dito, girls. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Portraits, thank you, Ma'am Crystal, all the way from Singapore. Thank you sa lahat po sa pagtitiwala at pagsuporta niyo po sa Edmonton's Flower Shop and Portraits. At saka, Nay, Tay, salamat po. Ayan, ang lalakas pa nila talaga. Ilan taon? 76 years old. Hindi basta-basta yung edad na yan. Yes. So, Tay, salamat po. Thank you. Ayan. Thank you. Okay! Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you.